Guys, tayo ay magra-ride. Tara na guys. Pasyal na po tayo. Pupunta sa silang bayan kasi pista po doon. Kaya gagala-gala mag-ride po tayo. Grabe guys, dito sa bayan ng Silang. Pag piyesta pala dito, ang daming mabibili. Ayan po guys, Victoria's Secret. Yang pabango na yan, napakamura lang ho. Yan. Marami pang mga kakanin dito sa may simbahan. Yan ang dami. Yan ang ano ng indang, favorite ng taga-indang yan. Ayan guys, sa dami na ng tao, siksikan. Nakakatuwa naman guys pag ikaw ay nabili dito. Kung ang pera mo lang dito ay halagang hindi ka makakabili ng maayos. Ayan po guys, tignan nyo sapatos, 3 sa 1,000. Yan po guys, napakamura pero ang mga sapatos naman quality. Napakaganda din naman guys. Tignan nyo naman kung gaano kaganda ang mga sapatos dito.
nakakatuwa bumili dito kasi napakaraming bilihin. Yan si kuya bumili ng malagkit. Ayan kuya, oh, mura lang sa halagang 25 pesos pero 4 na piraso. Aba si kuya, kahit na napakaraming tao tulog pa rin, hindi talaga ano. Ayan ang mga paninda pero medyo matraffic guys at alam naman na kasi siksikan. Yan, oh, ano ba yan kuya, traffic na nga, singit ka pa ng singit. Ala naman, talaga namang hindi talaga nakikinig sa traffic enforcer. Oh yan, magagandang sapatos guys. Oh, tingnan mo, sa halagang 350 lang ho ay ang presyo niya ay napakamura pero ang quality naman ng sapatos, oh yan, tignan nyo guys, napakaganda oh. Oh, napakagandang mga sapatos na yan. Oh, mura-mura kaya mabuti na lang at ako'y napadpad dito sa silang na ito. Ayan oh, 150 ang halaga ng G-Shock at ito. Oh, halagang 50 ang mga headset. Ayan. Oh, tingnan nyo guys. Ano lang ma'am? Hello. Hello. Vlogger? Vlogger ba?
Oh, shout out sa mga kalapatid ng taga-Pusil. Yan. Mga kalapatis. Di pala kalapati, kalapatis. Ito guys, ang aking nabili sa aking pamamasyal. Yan po guys. So, kabili naman ako ng halagang 500. Nakabili ako ng ito ay 350. Tapos ito ay 20 pesos lang. Ito naman ay apat 5 ay 100. Oh, ayan, 4 100 na short. Oh, sa halagang 500 guys, may sapatos ako, may shirt ako, tsaka mayroon akong cellphone holder. Yan po guys. Tignan nyo guys, halagang 500. Dun po kasi pag fiesta, mura lang ang bilihin. Ayan o. May 4, tapos may sapatos akong tag 350 pero hindi mo halata. Hindi siya halata na 350 guys, oh. Nike Air. Ayan po guys, pero panigurado ko to isusot ito ng aking anak. At ang anak ko magsusot na naman ito. Yan po guys. Bye-bye.